My nose, got rose in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though. G house, bring the streets out, go DJ, please play that heat now. Sit bass, that super bass got me dead live. I'm Kurt Cobain like boom, boom. Guys, another challenge na lang. So, ang among challenge karon kay Katawa na ha? Kumukatawa hapak sa Bato. bato. Very bato naman guys. Bato. Hapak challenge. Kumukatawa. Yan. Yeah. Tama ba? Sige. Una direng, ana. Nasaan na? Oh. Si Zakay, may katawa balik. Balik na. Ikaw. Ay, palang pusod pa. Masani ka duro. Okay. Yan, sa trigo. Wow. Nagatawa si Inday yan na. Asa pagkatawa na? Yeah. Wow. Ano ba na eh? Di ba man isa kanta? Hindi ko sila mo katawa. Apil ka ba? Kahibaw! Wala naman ang kuhan kanta. Kung sino mo katawa, balik ko. Lasiko. Wow. Dalat ikaw ay nga. Parang nito. Ngari gapon duro. Katawa kay Gigi. Ay. Wow. Mamma mia. Di katawang buwang ka. Napa ako, gawa pa ko di katawang. Ako yung ka. Sige. Ha? Mama. Di katawa. Si Pulsa, bali na ka-seryosohan ni Pulsa. Nagkapati. Bali na ka-seryosohan ni Pulsa. Mapakaling at to. Dili, ito pwede na may kamukatawa. Kamukatawa sila. Ito nagatang bunalan na. Okay. Ngani, hindi ka tawa! Ano ba nag- Hindi ka tawa! Dang ako! Sige, ikapunsa! Baka rin mangipon. Agay! Mapriso ka! Umanda na kayo. Sige. Kanina ba makatawa sini kanina titingog. Tingog ba dito makatawa? 1, 2, 3 go. Atay ni katawa. 1, 2, 3 go. Mapriso ka. Libutan kayo ara sa kamera kita. 1, 2, 3 go. Place you to break it on top. Daddy go,